Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Kapuso Comedian, Divine Aucina kabahin sang Kapuso Drama Series nga Legal Wives ang mabalantayan sa programa hibaluon ta sa chika kay Kapuso Kate Univilla sa Biztalk. Kapuso Kate? It's a happy morning today kay makaupod tang isa sa nagahatag sa aton sang good vibes permi sa TV. Umpisahan ta ang chika-chika with Kapuso, Divine Aucina. Good morning, Divine, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hello! Hello po, Miss Kate. Good morning! Divine, let's talk about you being as a comedian. Siyempre, may mga instances rin na may mga challenges tayo. Mahirap ba magpatawa or natural lang talaga ito para sa'yo? Nung grade 3 ako, I was voted funniest person in the class. Tapos napapansin ko yung mga kaibigan ko, tawang-tawa sila sa akin, wala pa akong ginagawa. So I guess instinct ko na talaga, nasa genes ko na talaga ang magpatawa. But I also have my serious side na konti lang ang nakakaalam. At medyo, pag nakasama niyo ako, masasabi niyo, ganun pala si Divine. Parang seryoso pala siya sa personal, ganyan. Ayun, pero good vibes pa rin ako. Good vibes naman ako. Medyo sa personal, reserved, konti, ganyan. Yeah, so there are different sides of you pala, Divine. And what's important is nakakatulong ka talaga na mag-spread ng good vibes sa ating mga kapuso, lalong-lalo na may pandemya tayo ngayon. And pero we're curious to ask you about this. Where do you get your inspiration sa lahat ng mga acting scenes na ginagawa mo? I get my inspiration from the very inspiring people that I work with. Mostly ang mga inspiration ko ay the strong women in the industry. Yan. Ate Uge, Miss Sherry, Nova Villa, ganyan. Doon ko kinukuha yung mga, Yes, inspiration. and because you have mentioned about that, about your inspirations ng mga artista din, ano bang mga natutunan mo from them? Kay Ate Uge, ang natutunan ko is that you give opportunities to others who also need it. Kasi ganun ang ginawa sa akin ni Ate Uge eh. I needed an opportunity and she gave it to me. Hindi lang niya binigay, she nurtured it. This time, Divine, we'd like to congratulate you on being part of the Legal Wives. What is the story all about? And ang story ng Legal Wives, gusto ko na lang silang bigyan ng konting silip sa kung anong mangyayari, kung ano yung Legal Wives. Bibigyan namin kayo ng konting idea. Ito ay konting porsyento lang naman ng kultura ng mga taga Mindanao. At we hope na nabigyan namin ng justice ang kanilang story. For our Kapuso viewers to be much more persuaded and much more be encouraged to watch, please tell us more. Please tell us 3 reasons bakit kailangan tutukan ang Legal Wives. Gusto namin ipasilip sa inyo ang kultura ng ating mga kababayan sa Mindanao. Number 2, this is an added information, an added knowledge sa inyo. And number 3, para maalis natin yung konsepto, yung mga prejudice na meron tayo sa mga taga Mindanao. This is, as I hope, one way na makatulong para matanggal yung prejudice na yun. Manood po kayo ng The Legal Wives. Malapit na po yan sa GMA Primetime. At marami po kami makakasama dito, played by Dennis Trillo, Andrea Torres, Bianca, Sherry Hill, Alpantay, Irma Adlawan, Shanela Torre, Divine, at marami pa pong iba. Thank you. And lastly, Divine, if it's okay to you, would you like to share your New Year's message to all our Kapuso viewers here in Western Visayas? Mag-iingat po kayo at lagi niyo pong tutandaan na pagkatapos ng pandemyang ito, pagkatapos ng krisis at lahat ng ito, all will be better. Rainbow will shine. Huwag kayong mag-alala. Things will be better. Just kapit lang, maga.
Kapit lang kapit lang, laban lang, okay? Ang madamo gid nga salamat for spending your morning with us. Salamat din, maraming salamat sa inyo. Dira lang kamo mga kapuso, madamo pa sang dapat ninyong atutukan sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.